tabi ang magano ko sa'yo mo? Sige na boss. Arkilong nakapabagakay? Sa presyo kita. Sa presyo na, wala problema. Pira tabi, bossing. 250 lang. Kayang-kaya mo, bossing. Sakay na tabi. Sakay na. Ay, salamat. Mabuutong ka, boss. Ayaw. Siyempre. Salamat tayo, boss. Tako, pauli naman ko takaw. Iya. Ras na kaya ko pasiring sa bakakay. Kaliguan. Ayaw, aluyong kayo mag-agi. Mag-agi ka muna. Sige, boss. Salamat unon talaga. Sa sobrang rabas galing kayo nanay kita 2 minuto. Makakay na kita. Luwi-luwi siya na, boss. Mano kita? Grabe, easy ka tabi, boss. 2 minuto. Lagatak. Ayalat mo na, boss. Sige tabi, boss. Baka importante ini. Sige, simbaga naman agad. Bawal man agad baga mag-drive na nag-cellphone. Paitana mo na. Hello, Agawm. Ay. May sira na dyan? Aday problema mabakal ako kibaka. 5 kilong baka. 5 kilo manapata. Budak ribs, muyamong ribs. Mga masira mong busing ang mga request ni Agumo, aday. Panabaon ko kaya niya. Sige, baba. Ingat ka mo dyan. Sige. Aram mo ako mapinadaba. Tama ang boss, tama ang pamilya. Ako panabaon ko man ang agum ko, kaya pigbabara lang ko mga masira mo. Ayun. Paano balik na? Ayun, tabi boss. Luway ka na tabi. Lagatak. Ay, may apod na naman. Talat ka naman. Hello, pade. Hello. Kumusta ka mo dyan sa Saudi? So inaanak ko kumusta garon ako lao. Nahaluyong kami dahil nagirilingan na ka. Garon nagbabanggi na. Dahil ka magalit mo dyan. Padaliw ba na kita? Ano pa na Ay, may pasalubong ka sa kapaguli mo? Ay, salamat doon sa napamot. Sarong gram na pamot? Ay, pwerte talaga yan. Sige tabi pa de. Taon ni may pasayra ako pa de. Pagkakay kami. 250 man sa nangali pigsingin ko. Barato lang Sige. Iyo tabi, boss. Bye-bye. Sige pa de. Nagpapadali kami pa de Okay, take care. Always. Have a good day. Alright. Uro ko ng paglumo niya. Nasa ibang bagay. Siyempre, big time. Sumaki ako. So, ano mo? Big time. Tinangakim. Lagatak! Alam ko na tabi, sir, Mabuhay pa sa naikuha. Mali! Maapaw. Anong na Mautang ka sa linding. Puso. Mayulugan. Pira. 500. Ano yung problema? Sige ta. Ipanara ko na sa aga. Sa aki ikaw. Dahil ng aldaw, mapabagakay pa. Relax ka sa nangalit yan, boss. Yung kumusta? Baraton, mangkuta na ako akong nabalabal ko. Hindi man ang karapugan. Ay, naka talagang maliyon. Hindi na makatabang. Basta ako maligwa, makakakuha ka. Apoy lang kung talaga ako. Aram mo naman na mag-akong ngunyam. Pirakan. Sige ba de? Mapasado pa ako. Sa sobrang kaigusan ko. Sige, bye! Boss! Sige. Boss! Mga pira pa daw tabi ang maapod sa imo. Kada pag may mabira, Tayo naman. Maapod dyan sa imo. Mga pira pa daw. Talagang maduman na kita ka. Pero dahil naman kumakaw. Lagatak! Ay! Talagang... Sabi, wara na, guwapa pala. Talagang dakol sa kuyang nakakarundong na magpararapos. Ay, boss! Sintaga na muna tabi ang tama. Lakaw-lakaw Hello, babes! What? Babes! Kundi mo na may lakaw-lakawon. Dahil mali akong ligid. Dahil nakita kayo ni makaanto sa bakakay. Sa'yo kita magilingan? Sige na sa nang arapuda. Barato man ko, 250. Madumana ko. Mahal, sige, napod na dyan. Oy, busing man ka, busing! Adumana ko, sige, kada pag maandar, may maapod ba? Una may sarong tricycle. Ama, commute ka sa dyan, diba? Uri sa nako. Uri sa sarong tricycle masabay. Dyan ka na? Ama, lalo ko ito siya kung kulay si babe. Ayaw. Sa bata importante eh. Masabay tabi ako. Hello, babes. Hindi ka magalit, babes. Mapanon ako kan sa kuyang ko dyan. O sustento. Bumilak lang na lamang sa pasayro ko. Nauyam. Sige. Bye.